Diagnosis nila. So ito ang gagawin ko na Panasonic upload automatic washing machine. So ang problema niya, diretso mapasok yung tubig, walang tigil. So yun, kapag pinower on siya, yun, diretso agad na mapasok yung tubig pag pinindot yung power on button. Pero pag in-off na, yun, tumitigil din yung tubig. Ibig sabihin talaga yung board ang sira. So yan. Diretso drain. Opo. Diretso po talaga ang drain yan kasi meron ditong overflow. Kapag naabot na ng tubig yung pinaka-overflow level dito, diretso na lang tapos sa tubig. Hindi, kahit hindi siya naka-overflow doon pa lang. Opo, ibig sabihin, another problem pala yun. Another problem po yun. Oo, ano? Ibig sabihin, dalawa pala ang problema. Kasi problema na po yung biglang pagpasok ng tubig niyan. Yan. Pinower on ko pa lang siya, pero pumasok na kagad. Which means, sira yung board mo. Pero, diretso naman siyang tumatapon din. Ibig sabihin, another problem yun. Kasi, problema rin yung ganyan na tumatapon ka. Pero yung drainage lang, parang ano lang naman yun, di ba? Ano po sa yan? Ganito. Possible din na sira rin yung IC na nagko-control dun sa drain motor mo. Kaya nakadrain ka agad siya. Kaya kita mo nung pinatay ko, buwanan. Ibig sabihin, sabay na gumagana yung pinaka water valve mo, tsaka yung drain motor mo. Yun po yan. Bali, yun yung problem niya. Ibig sabihin, sira rin yung IC na nagko-control dun sa water valve mo. Kaya nag-drain siya, ibig sabihin bumabata ka agad. Medyo malala pala problema. Board nga ang sira niya. So may authorized service center na raw na nag-check up nito, board nga ang sinabing problem. So yun, kaya nag-second opinion sa akin si sir. So yun, board talaga ang problema. Pero ako kaya ko namang i-repair to. Yan, yung nga sa talaga, dahil pala siya, medyo malala pala ang problema. Pati pala yung IC na nagda-drive dun sa drain motor, shorted din, activated ka agad. Sige sir, yan, silipin ko muna to para kabisado ko naman gawin ka. Hopefully kayang, ano po yan? Ilang taon na po ba to? 2016 yan, nabili. Oh, ang tibay. 2016, which means 6 years na. Oh, ang tibay. Kasi ngayon, bibili ka ng bagong washing machine, 2 taon sila. Oo. In the average yun. Pero ano naging cost na? Talagang which means normal na siya kasi lahat naman talaga masisira. Hindi tsaka yung natapunan siya ng tubig. Yun. Pwedeng ganun. Pero waterproof naman yan. Okay nga. Pero yun, kahit pa paano, may nagiging epekto yung ganun na natapunan o ano. Pero matibay na yan, 6 years. Matibay na may tuturing yan. Kasi talagang yung mga bago ngayon. Dami kong napupuntahan. Hindi talaga masyadong ano. Sige sir, ano? Kaya ko naman i-repair yan. Hopefully, hindi ganun kahirap gawin. Okay naman kaagad yan pag ginawa ko.